Kayo ba ay nagpaplano magnegosyo kahit wala kayong puhunan? Or kaya nyo magnegosyo kahit wala kayong puhunan? So guys, stay tuned kasi pag-uusapan natin yan mamaya. Okay? Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Arlene Lumbes. Today's video, pag-uusapan naman natin kung paano nga ba mag-reseller ng walang puhunan. So, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe guys, mag-subscribe na po kayo dahil pag-uusapan natin yan. Okay, stay tuned! Okay guys, pag-uusapan po natin ngayon ay yung paano mag-reseller ng walang puhunan. Kung naalala nyo lang po guys, dun sa first vlog ko na may kita sa Ukay-Ukay. Nandun po kasi yung story ko kung paano nga ba ako nag-start sa Ukay-Ukay ko na walang puhunan. Ayun na nga guys, sinabi ko doon, naghanap po ako ng mga ibibenta ko. Nagsimula po ako dun sa mga pinaglumaan namin. Like ng mga clothes ng anak ko, clothes ko, at sa mga family din namin iba. Ang nagbigay din po sila sa akin. Kasi actually hindi naman talaga nila na magagamit. So, pwede pa naman magamit ng iba. Kaya tinry ko po ibenta. So, blessed naman po at talagang na-ibenta ko po lahat yun. At doon po ako kumuha ng pangbenta ko or ng puhunan ko. Kasi first na nakumita ako is 500. So, pinaikot ko na po yun. Bumili na po ako sa labas ng mga bago kong ibebenta. Actually, nag-live selling po ako sa Shopee. So, guys, wala po talaga akong nilabas na puhunan doon. Sumunod doon, nakuha po ako ng puhunan hanggang 2.5. So, yun na. Nakabili na ako sa labas. Mga bagong ukay din. Siyempre, dinidiscartahan ko na lang para kung sila mabebenta. Kasi, actually, yung mga ukay naman kasi hindi naman perfect po yun na magaganda ang iba or pangit ang iba. Meron doon na pwede po pang labhan at pag nilaban mo, maganda na. Natapos ko na pong ibenta yung mga pinaglumaan naming mga damit. Meron naman po kami mga appliances na hindi na rin po nagagamit pero ang ganda-ganda pa. Pwede pa pong magamit ng iba. Ayun, binenta ko din yun. May bumili din po. Ayun, yung mga ginamit ng mga baby ko dati at mga baby ng pinsan ng anak ko, ay mga pinagamitan nila, ayun, nabenta ko din. At, doon talaga ako kumuha ng pampuhunan ko guys, sa Shopee. Kasi doon ako nagre-reseller at nila-live ko. At yung iba naman guys, pag hindi naman po pwedeng ipang-live talaga like mga appliances, pinopost ko naman po siya sa FB. Doon po siya sa marketplace. Doon ko sila na ibebenta. Ayun. Pagka mayroon naman akong mga pinapa-take all ng mga clothes na kunwari na pagtirhan na ng pag-live ko, doon ko naman siya pinopost sa marketplace. At ang swerte lang talaga kasi may nagtitake all din. Marami po talaga naghahanap ng mga murang ukay. Kung gusto niyo naman po mabenta agad, ibigay niyo na lang po ng mas mababa na hindi naman po kayo malulugi. At least meron naman po kayong kikitain doon. Kesa naman makatambak lang dyan, di ba? Kasi ako, madalas pa ako magpa-take all kasi nagbabago pa ako ng code. Para ma-dispose po yung unang code, pinapa-take all ko. Tapos, kukuha ulit ako ng panibagong code. Kasi ayoko po na may inilalive po ako na paiba-iba. Actually, meron naman mga buyer na naghahanap kahit wala dun sa code ko. Kaya, sasabihin ko wala po. Kasi, ito lang po talaga yung sinisell ko ngayon, yung binabenta. Yung piniplex ko ngayon, ito lang po yung binibenta ko ngayon. Kaya, mas maganda po kasi na kung short lang. Kung blouse lang. Yun. At saka, sa marketplace naman guys,
marami doon tumitingin na mga customer. Kaya madalas doon din po ako nagpo-post ng mga appliances or mga pan-take all ko. Hindi lang din ako nagla-live sa Shopee, kundi nagpo-post din ako ng mga product ko sa Shopee. Like nung last vlog ko, nandun yung kung paano mag-reseller sa Shopee at paano post ng product sa Shopee. Panoorin niyo lang po doon sa vlog kong yun. Andun po yung paano mag-reseller sa Shopee at paano post ng product sa Shopee. Ayun guys. Di lang ako sa pagla-live na bebenta, doon din ako sa pag-post. Yung mga pinost ko dati, umpisa pa lang ako negosyo ng ukay, wala po talaga akong nilabas doon. May nag-message na lang sa akin na may avail na nung product ko doon. Kaya mas nainganyo kasi ako dahil talaga effective po talaga. May nag-avail po. Basta ayusin nyo lang po yung category nyo doon. Kung ano yung nilagay nyo para searching talaga. Kunwari address for kids. Kasi marami po talagang nagsusearch na mga ganong title. Ayun guys, yun po yung first na tips ko kung paano po kayo mag-start ng negosyo na wala po kayo ilalabas na puhunan. First po is maghanap po kayo ng mga gamit nyo na alam nyo naman maganda pa na pwede pang ibenta. At pangalawa po, i-post ninyo sa marketplace or sa Shopee para po mabentahan po kayo or mag-live din kayo doon. At mamaya ituturo ko rin po sa inyo kung paano mag-live sa Shopee. Dali lang po yun. Okay guys, kaya stay tuned. And next guys na idea ko lang, maghanap po kayo ng mga supplier na di po kayo maglalabas ng puhunan. May mga supplier po kasi na kailangan lang nila ng reseller na masipag mag-post. Ayun. Magpo-post lang po kayo na magpo-post. Ayan. Tapos, pag na bumili dun sa pinost nyo, ayun. Depende po sa usapan ninyo kung magkano yung commission nyo dun sa mga nabentahan nyo. Kaya, guys, huwag po kayo mag-alala. Kung wala pa kayong puhunan, maghanap lang dyan sa FB. Sa mga group. Marami po dyan mga supplier na naghahanap din ng mga reseller na kahit wala pong puhunan, okay lang sa kanila. Basta masipag lang po mag-post. Okay? Nasa usapan po ng supplier kung may commission po kayo, kung magkano po ang commission nyo doon, at kung pwede pa kayong magtaas doon ng price. Kaya guys, marami pong supplier na makaintindihin din sa iba na gusto rin kumita. Okay guys, paano nga ba mag-live using Shopee account? Alam nyo guys, ang pagla-live po talaga sa Shopee ang pinaka-the best ninyong gawin kasi bukod doon, magkakaroon po kayo ng maraming viewers and followers, makakabenta pa. Talagang marami rin po kayo mabebenta. Sa isang gabi ay makabenta lang po kayo ng 5 pieces, ay napakalaking kikitain nyo na po yun kung araw-araw nyo pong gagawin nyo. Not bad, diba? Sa gabi-gabi na 5 pieces, not bad. Okay guys, first po na gagawin ninyo is i-ready nyo po yung mga gagamitin nyo sa pag-live. Like ball pen, masking tape, at saka ayusin nyo po yung mga pasunod-sunod yung mga i-flex ninyo para pag may hinanap si buyer or si viewer na ganito ang gusto ko, mabilis ninyong makikita. At saka mabilisan lang po talaga kasi yung pag-live kasi syempre maiinip po yung mga buyers niyo kung hindi nyo agad mapapakita sa kanila yung hinihingi. At kung wala naman po kayong ipapakita, sabihin nyo na po agad para mag-next na po sila. Okay guys, paano nga ba mag-live sa Shopee? Punta muna tayo sa Shopee.
Nakita niyo po itong parang video nakalagay live. Pindutin natin. Tapos nakita niyo rin po itong positive. Pindutin din natin. Oh, okay. Maglalagay po tayo ng cover. Yan. Cover. Kasi ako may naka-ready na akong cover. Kumuha lang ako dito sa gallery ko. Okay. Lagay din po kayo ng caption. Ako kasi nilalagay ko agad yung PM agad. Yun. PM agad talaga ang pinaka-strict ko talagang nire-remind dito. Kasi doon tayo nagkakaroon ng close deal sa mga pa-PM na yan. Okay? Katie's, yan, Katie's, kasi Katie's po yung mga ibibinibenta ko ngayon. 25 pesos each assorted. Pala na po kayo kung ano yung mas maganda pong idea na ilalagay yung caption. Yan. Tapos, ako kasi lalagay ko yung PM agad at saka SSD, code, and price. Tapos, dito sa description naman, okay, good quality. Kailangan talagang maganda sa umpisa pa lang yung title ninyo para ma-attract si buyer na manunood po sa inyo. Okay? After that, next natin. Next. Okay? Kung may mga followers na po kayo, i-notify nyo lang. Nakalagay dito itong red na to. Yan. Itong red na to. Diba? Red nyo yan. Tapos go live. Kasi hindi naman, wait. Napindot ko, wait. Go live. Since di naman po ako mag-live, at terminate ko po kaagad. Ayun guys. Ganun lang guys. Madali lang po mag-live sa Shopee. At saka sa mga product po guys, kailangan alam niyo po yung code nila. Kunwari, floral, mine floral, para mabilis ng buyer masabi kung ano yung gusto nilang i-mine. Sabihin nyo din po yung material nila ng tela, kunwari cotton, at sabihin nyo rin ng size. Sabihin nyo rin sabahayan nyo na rin ng papuri, like ang ganda po ng tela, at no issue, no links, ganyan, mga ganyang issue ba. At sabihin nyo yung totoo. Kung nalabahan nyo naman, ang bango-bango, nalabahan ko na, ayan, ready to wear, ayan. At para din po talaga matuwa si buyer sa inyo kasi honest ka. Malalaman kasi nila yung pagdating sa kanila, pag minay nila ay hindi pala. Kaya dapat yung totoo rin po talaga ang sasabihin ninyo. Sabi nga nila, mabebentahan ka kapag talaga yung binibenta mo is totoo. Huwag kang magbebenta na sabi-sabi lang, makabenta ka lang. Kaya dapat honest ka sa lahat ng mga sinasabi mo sa buyer mo. Matutuwa pa sa'yo. At saka, kapag kasi maganda yung dumating sa kanila, totoo yung sinabi mo, yung ratings din ninyo maganda din. Ito pa guys, bago po kayo mag-start ng live ninyo, sabihin nyo muna na mag-PM po kayo sa chat natin. Sa chat room. Tapos, pag nag-buy naman sila, kailangan ipa-screenshot ninyo yung product, tapos yung code, tsaka yung price, para kompleto. At pag hindi po kayo piniem nun, tapos nag-mine siya, hindi nyo po siya makikita o di po kayo magkakaroon ng communication kung paano mo siya masisenda ng link. Kasi after kasi ng live ninyo, ibibigay nyo na po yung link sa kanila para ma-check out na nila sa Shopee yung product. Okay? Gagawa po kayo ng price doon sa minay nila. Nandun po din yun sa first vlog ko about sa Shopee kung paano maggawa ng price sa Shopee account. Ayun, sa mga seller. Yun guys, dapat presentable lahat na ibebenta para maganda naman talaga tingnan at maganda rin yung magiging ratings ninyo. Kasi pag maganda ang ratings, maganda din ang benta. Kasi kung ikaw, 'di ba,
buyer ka, titingnan mo muna yung mga comment ng product na bibilhin mo, hindi ba? Kaya dapat magpaparate ka din sa mga buyers nyo kasi dagdag kasi rin ng customer yun. Sa mga ratings din tayo tumitingin. Okay guys, yun lang po muna sa ngayon. Sana po ay may natutunan po kayo sa araw na ito. At kung may mga tanong po kayo, please comment down below at sasagutin ko po yan kaagad. Again, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa channel ko, please mag-subscribe na po kayo and please click this notification bell para lagi po kayong updated sa mga videos na gagawin ko at para lagi tayo nagkikita-kita. Thank you so much for watching and God bless.